Ang topic natin today ay Perpetual Inventory System. Alamin natin kung paano inire-record ang pagbili at pagbenta ng mga goods for sale gamit ang Perpetual Inventory System. Ako si Maribel at simulan na natin ang ating kwentuhan. Merchandising ang tawag sa type ng business kung saan ang primary source ng revenue ay ang pagbili at pagbenta ng goods. So, paano ba inire-record at tinatrack ang cost ng inventory? May dalawang system sa pag-record ng cost ng inventory. Ito ay ang perpetual system at periodic system. Sa perpetual system of inventory, minomonitor ng kumpanya ang bawat galaw ng inventory. Traditionally, ang ganitong system ang ginagamit ng mga business kung ang kanilang mga inventory ay may high value o super expensive, katulad ng mga sasakyan, machines, at major home appliances. Pero dahil sa technology at scanners, ginagamit na rin ito ng mga supermarkets at halos lahat ng establishments. Ang periodic system naman, hindi tinatrack ng kumpanya ang galaw ng inventory. Sa perpetual system, nagre-record ng cost of goods sold every time tayo ay nagkakaroon ng sales revenue or every time tayo na nagbenta. At the end of the accounting period, wala nang ginagawang adjustments. Samantalang sa periodic system, hindi tayo nagre-record ng cost of goods sold sa tuwing tayo ay nagkakaroon ng sales revenue or sa tuwing tayo ay nagbebenta. Sa halip, at the end of the accounting period, kino-compute natin ang total cost of goods sold. So doon pa lang natin malalaman kung magkano talaga ang cost ng ating naibenta. Magkaiba rin ang ginagamit ng mga accounts sa pagre-record ng mga transactions related sa inventory sa both system. Kapag bumili tayo ng inventory sa Perpetual Inventory System, nagde-debit tayo ng inventory account. Ang inventory account ay isang asset account. Samantalang sa Periodic Inventory System, gumagamit tayo ng Purchases Account. Ang Purchases Account ay isang expense account. Ang mga transportation cost na ginagastos natin sa pagbili ng mga inventory na ating ibebenta ay inventoriable cost. Ibig sabihin, ito ay dapat nating isama sa cost ng inventory. Sa perpetual system, ito ay inilalagay natin sa inventory account. Samantalang sa periodic system, inilalagay natin ito sa freight-in account. Ang freight-in account ay isang expense account. Kapag nagsoli tayo ng inventory sa supplier, sa perpetual inventory system, ibinabawas natin ito sa inventory account. Sa periodic system naman, inilalagay natin ito sa purchase returns and allowances account. Ang purchase returns and allowances ay isang expense account. Kapag tayo ay nakakuha ng purchase discount under ng perpetual system, ibinabawas natin sa inventory account. Sa periodic system naman, inilalagay natin ito sa purchase discount account. Ang purchase discount account ay isang expense account. Sa time na tayo ay nagbenta ng goods, sa perpetual system, gumagamit tayo ng cost of goods sold account para i-record ang cost ng inventory na ating ibinenta. Ang cost of goods sold ay isang expense account. Sa periodic system naman, wala tayong ginagawang entry ng cost of goods sold sa time na tayo ay nagbenta ng goods. Pero kung iisipin nating mabuti, under periodic system, na-record na natin in advance ang cost ng inventory. Kasi kung matatandaan nyo, inilagay natin ito sa purchases account. Ang purchases account ay isang expense account. Kaya sa periodic system, itinatama natin ang cost of goods sold every month end. Ibinabawas natin sa total cost ang ending inventory para makuha natin ang totoong cost of goods sold. Try natin gumawa ng entries under ng perpetual system of sundan natin ang mga sumusunod na transaksyon ng ganda merchandising. Tandaan natin ang ating accounting equation na assets equals liabilities plus owner's equity. At ang sabi natin, ang left side ng equation ay debit at ang right side ng equation ay credit. Kaya ang normal balance ng assets ay debit at ang normal balance ng liabilities at owner's equity ay credit.
Si Ganda ay nag-open ng computer spare parts merchandising business. Siya ay nag-invest ng 10,000 cash noong May 1. Ang ating journal entry ay debit cash 10,000 at credit owner's capital 10,000. Ang effect ng transaction na ito ay increase in asset at increase in owner's equity. Tapos noong May 4, nangutang ang Ganda Merchandising ng 3,600 na computer accessories kay Maymay Marketing. Ito ay mga accessories na pangbenta. Ang ating entry ay debit, inventory, 3,600. At dahil nadagdagan ang payable, magki-credit tayo ng accounts payable 3,600. Ang effect nito sa ating accounting equation ay increase in asset at increase in liabilities. Tapos noong May 6, nagbayad tayo ng transportation cost para sa binili natin noong May 4. Ang transportation cost sa pagbili ng inventory ay dapat isama sa cost ng inventory. So nadagdagan ng ating inventory at nabawasan ang cash. Kaya ang entry ay debit inventory 150, credit cash 150. Ang effect nito sa ating accounting equation ay increase in asset at decrease in asset. Ang sunod na transaksyon ay noong May 7, nagsolid tayo ng inventory sa halagang 300. Kaya ang ating entry ay debit, accounts payable kasi nabawasan ng ating utang, at credit inventory. Ang effect nito sa ating accounting equation ay decrease in asset at decrease in liabilities. Ang sunod naman na transaksyon ay nagbenta tayo ng computer accessories for 5,000 pesos on account. Ang cost nito ay 1,800. Sa Perpetual System, gagawa tayo ng dalawang entry. Ang una ay para i-record ang sale at ang pangalawa ay para i-record ang cost of sales. Unahin natin i-record ang sales. Magdi-debit tayo ng accounts receivable 5,000 at credit sales revenue 5,000. Ang effect nito sa ating accounting equation na increase sa asset at increase sa owner's equity kasi ang revenue ay nakakadagdag sa owner's equity. Ang sunod na entry ay ang pag-record ng cost of goods na ating ibinenta. Ang cost of goods sold ay kabawasan sa owner's equity. At magki-credit tayo ng inventory kasi nabawasan ang ating inventory. Kaya ang entry ay debit, cost of goods sold, 1,800 at credit inventory, 1,800. Ang pang-anim na transaksyon ay nagbayad tayo ng mga operating expenses. Ang ating entry ay debit, salaries expense 300, debit, utilities expense 50, at debit, rent expense 100. At dahil nabawasan ang ating cash, magki-credit tayo ng cash ng 450. Ang effect nito sa ating equation ay decrease in asset at decrease in owner's equity. Kasi ang mga expenses ay kabawasan sa owner's equity. At the end of the month, nag-physical count tayo. Nakita natin na 1,600 na lang pala ang goods na nasa stock room. So, kailangan natin i-adjust ang ating inventory. So, magdi-debit tayo ng cost of goods sold, 50, at magki-credit tayo ng inventory, 50. Ang effect nito sa ating accounting equation ay decrease in asset at decrease in owner's equity. Halimbawa, wala na ibang naging transaksyon sa buwan ng May. Tingnan natin ang financial statements ng Ganda Merchandising sa buwan ng May. So after natin ma-post ang mga transaksyon, ito ang trial balance ng Ganda Merchandising as of May 31, 2020. So, ang total ng debit side ay 18,300 at ang total ng credit side ay 18,300. So, balanse ang ating trial balance. Ito naman ang income statement for the month ended May 31, 2020 ng Ganda Merchandising. Ang total ng sales revenue ay 5,000 at ang cost of goods sold ay 1,850.
Kaya ang gross profit ay 3,150. Tapos nagkaroon ng total operating expenses na 450, kaya ang net income para sa buwan ng May ay 2,700. Ito naman ang owner's equity statement sa buwan ng May. Ang owner's capital ay may beginning balance na 0 kasi simula pa lang ng business. Tapos nag-invest si Ganda ng 10,000. Tapos nagkaroon ng 2,700 na net income. Galing yan sa income statement. Kaya ang ending balance ng owner's capital as of May 31, 2020 ay 12,700. Ito naman ang balance sheet. Ang total assets as of May 31 ay 16,000. Samantalang ang accounts payable at owner's equity ay may balance din na 16,000. Galing sa accounts payable na 3,300 at owner's equity na 12,700. Ang 12,700 ay galing yan dun sa owner's equity statement na ating kinompute. Kaya ang ating balance sheet ay balanse. Kung ang Mayo ang end ng accounting period, normally gumagawa tayo ng closing entries. Kino-close natin ang mga nominal accounts para malinis ang ating book of accounts sa panibagong accounting period. Ang mga nominal accounts ay mga accounts na makikita sa income statement. Ang mga real accounts ay mga accounts na makikita sa balance sheet. Ang mga nominal accounts sa ating trial balance ay sales revenue, cost of goods sold, salaries expense, utilities expense, at rent expense. Gumagamit tayo ng income summary account para i-close ang mga nominal accounts sa owner's equity. Una, i-close natin ang mga nominal accounts na may debit balance. So, magdi-debit tayo ng income summary na 2,300. Tapos, i-credit natin ang cost of goods sold, 1,850. Credit salaries expense, 300. Credit utilities expense, 50. At credit rent expense, 100. Ang sunod naman na entry ay i-close natin ang mga nominal accounts na may credit balance. Ang ating entry ay debit sales revenue, 5,000 at credit income summary, 5,000. After ng dalawang transaction, ang income summary account ay may debit na 2,300 at credit na 5,000. So, ang income summary account ay may net credit balance na 2,700. Ngayon, i-close natin ang income summary sa owner's equity account. Ang entry ay debit, income summary, 2,700 at credit, owner's capital, 2,700. After natin i-post ang closing entries, ang matitira na lang sa ating trial balance ay mga real accounts. Ang mga balances na yan ang magiging beginning balance ng bawat account sa susunod na accounting period. Sana may natutunan kayo sa ating kwentuhan for today. Sa susunod ay ating pagkakwentuhan ang periodic system of inventory. Kung kayo ay may mga tanong, mag-email lang kayo. At good luck!